Antok Max. Grabe, straight biyahe. Bicol to Valenzuela. So, dito na tayo ngayon sa Manila. Straight biyahe natin, walang hinto. May hinto pala. Nagkape sa Jao. Parang hindi pa rin nawala yung antok ko. Dito talaga may naantok sa ano. Pagdadating na dito sa SLEX, sa expressway. Hindi talaga mapigilan yung antok ko dito. Kung gusto ko man tumabi, may glip. Pwede kasi 20 minutes lang yung ano nila dyan eh. 20 minutes lang yung malugit nila dyan. Hindi ka magtambay dyan sa Levy. Pagpag na lang ang antok. Pagpag na lang talaga yung antok. Lalapit na, dito na tayo sa Osmeña. So, papasok na tayo ng ano. Pasok tayo ng NLEX connector. Talaga yung kalabang ko dito pagka hindi ako nakatulog sa daan. Dito ako natamaan talaga sa SLEX. Shout out, Bay viewers. Oh my. Bawal kasi tayo umakyat ng skyway. Bawal yung trailer. O mga 6 wheels lang sana dalo natin. Pwede na tayong umakyat ng expressway. Baba tayo NLEX. Bata ka.
kalat naman yung mga kawatan dito. Sa ano, Quirino. Ay. Okay, stoplight. Kanan tayo ng comment. Olive oil, hello. Jubanel 1990. 8 greetings from Philippines. Italiano. Hi bro from ano kita? Nagkuna, idol. Driving time guys. So, shout out ayun dyan. Quirino Avenue. Alright. Maghapong kinaldag hanggang gabi. Italiano 1993. I bro from Italia work hard. Yes, idol. Sabir Islam. Yay, so fun. Shout out loads. Sabir Islam, hello idol. What's up?
totoo niyan mga idol, may sira yung truck ko. So pinilit ko lang iuwi ngayon. So, parang lumuwag na yung ano niya, yung cross joint dun sa propeller. Nagbabibrate na siya pagka nakarikta. Pero hindi naman siya kumakalas. Kaya naiuwi ko pa. Kasi pagka doon kami sa daan nagpa-rescue, matagal. So, mas maganda yung dito kami magpapagawa sa ano, sa warehouse. Kaya yung takbo ko, alalay lang. Kasi hindi na pwedeng biritin ang biritin niya kasi baka mamaya tumalsik yung cross joint. So yung takbo ko 40-50 lang. Aray! Lalalim ng lubak. Go. So fun. I love you. Sabar Islam. I love you too, Lods. Walter Kabay. Kaya ako naglalagay nito. Kasi nga, para proteksyon sa ano, sa hangin. Para hindi mahanginan yung ulo ko. Kasi pag nagkahangin yung ulo ko, mahangin na rin ako. Diba? Bale na yung penalty ko lang mga mahangin. Sabar Islam, shout out my friends. Thank you for watching. Riyog. Rex Niyog. Ataw, iniwan mo ako. Hindi mo ako inintay. Nimal. Hindi ka nang intay. Parutan ka. Parutan ka na hindi ka nang intay. Hello, it's another video. Parutong ka, Rex Niyog, nang iwan ka. Dito pala ako sa ano? Dito pa lang ako sa tawag nito Magsaysay Boulevard. Nakakatulog na nga ako sa SLEX eh. Shit, dapat sana matutulog ako doon, kaso nga lang
May sira yung truck namin. May tama na yung ano, cross joint. Kailangan iuwi. Sarap buhay, patulog-tulog na. Hindi ako mabiyahe mamaya. Atawin mo na muna yung biyahe dyan. Ikaw na muna bahala sa biyahe. Atawin mo, dalawa hatakin mo mamaya. Babibrate na siya pagka ano. Dapat nabutan ko pa sana kayo kaso hindi ko na mabirit tong truck kasi nagbabibrate na yung ano, pagka nakarekta siya. Ay may tama nga yung ano, cross joint, propeller. Diba? Ala Robin lang ang dating. Kita mo na ba si Robin? Robin Hood? Do you know the Robin Hood? Hello Kitty. Animal. Ayan o, dyan. Dyan kayo manood. Dyan kayo manood sa harap. Hey! Shout out, sir! Kaya pa merienda eh. Okay, bakit na tayo ng ano? NLEX connector. Ayan o. Nawala na yung anto ko eh. Buti na lang, naisipan ko mag-live. Kaya wala yung anto ko. Convoy kayo mamaya. Convoy kayo mamaya. May pare mong Palmer. Ataw si Dua. Ayun na yan. Pagdating ko doon kay Aling Marites, kakaalis nyo lang daw. Nagkapi ako doon saglit. Hindi talaga siya mahataw na pagka inataw mo, binirit mo siya, vibrate masyado. Malalaglag na yung propeller ko. Saber, Islam. Lodi. Hindi ko mabasa yan, Lodi. Chinese man yan. Pastilan.
ba lagi kay nakikita? Puso ko ay makabahan, masilayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay mababalisa. Ayaw ko kunbo yun. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko na pagkat ikaw puso ko't isipan. Hi, Rex Niyog. Rex Niyog, hi! Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, Rex Niyog. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Rex, Niyog, kausapin mo nga yun si Saber Islam. Basahin mo yung pinagtatype niyan dyan. Hindi ko main. Hindi mo mabasa yung pinag-type niya. Mimal. Turog ka na. Ay, hata ka mamaya alas 10. Bihit ka alas 10 mamaya. May dala ako 2 manok. Kakatayin. Pulutan. Papatanggal ng antok. Bawat sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. Man mapagpag ang aking hindi, magbabago ang aking pagtingin. Pangako natin sa may kapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Okay ba? Okay ba yung boses ko, Rex Niyog? Bang ano yan? Amateur singing contest? Nakanta na lang, walang kausap eh. Shout out to 3 million viewers.
Ang labas ko nito, NLEX. Ayan. Mabilis lang yung biyahe dito pagka dito ko dumaan. Pagka Manila. So, wala kang pila ng truck lane. Pagka sa C5 ka, pipila ka ng truck lane doon. Hindi ka rin naman lumabas ng truck lane. Pero pag natsambahan ka doon, 2,000. 2,000, tubos na sa Pasig. Dito, walang trucking dito. Saka wala na rin buhaya dito pag gabi. Kaya safety na dumaan ng Manila. Luwag-luwag pa. Sige, sige, sige. Wala paradaan dyan sa likod. Wala bang paradaan dyan sa likod? Wala na yung antok ko. Anong oras na, Noy? Alas 5 na ba? Ha? 4:43? Ito na pala. Bilis ng oras, no? Alas 2, nasa Chaong kami. Every step I go, ta-la-la, ta-la-la. Baba na yan, ano? Valenzuela, Karawatan.
SM Valenzuela. Dito, nilagyan nilang hams dito. Yan. Hams yan. Matuling ganyan, kaldag ka dyan sobra. Oh! Nataw si Palmer ah. Traktor niya, pusi. Super brake. Jack lang talaga malakas. 34,000. 34 na pala. Magawa mo tayo mamaya. Magawa mo. Bantayan mo. Tawag ka na lang. Tayo bago muna. Pag mga 5:30, ano na, puro estudyante na yun, puro tricycle na yung labasan. Kailan
Aga naman yata ng traffic sign. Vibrate na talaga. Valenzuela, Paso de Blas. Exit. 500 meter. Lado. Kaya biyahe nila. Kailan? Martes. Oh no! Bakit dyan ka pa? Dyan ka pa talaga. Ay, ay, ay. Parada eh. Labasan yung mga liparot. Paayos mo yan, convoy tayo mamaya, apat tayo. May balat.
ng luwaw ah. Yun oh. Sumagot. Pero ulang motor ko. Nakapagpirat yata ang animal. Ano ba? Dito ka? Ako dyan. Ako dyan. Dito ka eh. May mga ball. Boom! Pagkita naman nakahinto na ngayon nasa gitna eh. Pagkita lang kung nakahinto yung sa gitna. Eh, ito pa rin. Medyo man. Ito lang pa ilaw niya oh. Sina ka ng malakas. Nabunok ba yan? Nabunok. Go!
Ay, laglag na yung wire dyan, oh. Itan siguro yan. Aga. Huwag nyo ng siksikin para makabuelo yan. Siksikin nyo pa eh. Mas ka na dyan bari, makabutang ka dyan ng Retro Boys. Takang ka dyan. Shoutout pre, good morning. Aga ng gising mo pre ah. Hindi ka na talaga natutulog ah. Na tayo. Dito na tayo sa Valenzuela. Nalaog na sa hideout. Straight na biyahe, ngayong pundo. Ako naman. Ay, sa burayin. Patal-patalo na. Street biyahe pa din. Mayong turog. Ano yan? Turog amay. Maghapon. Labasan yung mga animal. Labasan yung mga animal ng mga supermarket. Matapos na pa din, pas talaga pa din eh. Liwanagan na naman sa agihan. Kauyam, mga kauyam, pag igabutan liwanag sa agihan. Ton! Sabihin mo kay Ma'am Raquel yung diba kasama natin yung pinanti ko? Kasama natin pinanti ko ng SM. Sabihin mo kay Ma'am Raquel kung Ma'am Sheila pasa yung kanya. Sabihin mo kay Ma'am Sheila pasa yun, yung pangalan niya. Oo. Yun ha? Ha? Diyan nyo. Diyan nyo. Diba? Diba yung ano ko? Ha? Diba yung ano, mga ba? Ba't ito? Ito na yun? Ay!
Sana. Ano ba? Tapos na ginawa ko sa ana. Ay! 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 Ah! Ang kasing dala-dala. Hoy! Meron ako dyan ako. Pas talaga pa rin pagka nagabutan kayang liwanag dyan sa ano bandang San Pablo, grabe traffic dyan. Mauyam na mag biyahe pag aldaw na. Kaya ka ng mga oras na sirap pang patakbo ta, haluag pang kalsada. Dito na raw tayo paparada, wala raw bakante doon. Dito na tayo. Wala nang paglagyan mo. Bakante sa court. Wala, puno. Doon tayo sa baba. Puno daw doon eh. Ha? Saan? Salanganin yung pumarada dito. Salanganin ng balbon. Wala, puro nga dyan oh. Balik tayo, balik. Doon tayo sa may ano. Padaanin mo muna si ano. Abantin mo muna yan. Punong muno. Wala kami paradahan dun sa loob. Sa baba. Nakarap ng ulo doon.
Layo yan. Rayo-rayo yan. Hilig ka kasi sa kape. Sakat. Punong-puno ang parada. Ba? Pilay oh. Yan si Pilay oh. Nakang-anim ang parada ni Pilay dyan. Tukot siguro yan. Hindi na baba kagahapon. Oops. Bahala na sila mag-akyat dito mamaya. Ay, luludingan din naman ito mamaya pala. Yeah. Back. Ganyan. Ay, thank you Lord. Ha? Buko? 40. Ano? Sinabi ko yung isa. Tinago. Yung manok, dalhin ko yun.
Mataw na naman yan, lalamog. Oo, bakit? Tama ko yung pure gold. Ano? Tama ito ng pure gold dalawa. Oo, lagi na may pure gold dyan kasi tukod niya doon eh. Bebo, sa kapalit nila. Mabilis lang naman daw. Mabilis lang. Bilis tumanggap resibo. Tama lang yan, eh. Malapit naman ang Pasko eh. Oo. Isang buko, bukasan ko. Natanggap mo na. Ano? Kinaka ko isang buko. Gagi, hindi akin yan. Pabili yan. Pabili. Oo. Gagi ka, pabili yan. Oo, ginawa mo pati yung... Saging. Yaw pa. Hoy! Balik mo doon! Balik mo! Hindi akin yan! Mga ng buko. Ano, okay na? Ha? Nakauwi na. At makatulog na rin. Nakalipas ang 14 hours. Boom. Sira yung ano ko? Sira yung cross joint ko sa ano? Propeller. Pagawa to mamaya. Pagawa mamaya. Eh? Basa magalaw. Dali, parada ko lang tong trailer, tractor. Sakto, dating namin alas 5. Servitor. Kasi pag mga 5:30 traffic na yun sa may ano eh. Sa may labasan. Pasokan ng mga estudyante. Kaya kailangan mahabol talaga yung alas 5 na pasok. Set mo lang ako mamaya pag natapos gawa. Ha? Sigurado ito maghapon ako tulog dito. Hindi matapos, di bukas. Bukas tayo pabiyahe. Ano parada? Ano bakante nun eh? Baka may bakante nun. Puno kasi. Kasi ng motor pool dito. Ay, meron. Yan. Wala. Langanin. Sayang. Dito na lang.
namin dito. Nag-iiro pa so. Sawa pa di. Buhay pa. Oh, buhay pa sa dua. Sige nga yung kastahan sa sako. Okay. Muna tayo na. Patay na yan. Ay, lagay mo nga dyan, oh. Lagay mo dyan, sir. Ano binta mo dyan? 20. Hanap pa maraming gagamba doon. Pila din yan pala. So yan, bade, ano na, mag-ina ako, bade. Ay, ano na, oh, liwanag na. Naturog naman. Sige, bade, bye-bye. Salamat sa ano, sa manok. Salamat sa manok, saka sa ulam.